What's up mga ka-i-believers? Summer na! Yes! Painit na ng painit ang panahon! Oh! I can feel the heat. Parang gusto ko ng... malamig na tubig. Talaga ba? Baka gusto mo subukan ang tubig na hindi mo maiinom? Oh! Tinga! Look! Pwede ba yun? Experiment Fire! Siyempre, pwede. Basta sa tulong ng collab natin ngayon, siya ang sakalam na nakilala na scientist sa paggawa ng Powerpuff Girls. Siya ay si Professor Octavium. Welcome to I Believe Pop. Hi guys, may gagawin tayong magandang experiment. Kailangan muna natin ng bote at tubig. Una, tagyan ng tubig ang bote. Pagkatapos ay ilagay ito sa loob ng ref at iwan ito within 15 to 20 minutes. After 20 minutes, kunin na ang bote sa ref. Hello, prof! Tumigas yung bote! Ang galing! Oo nga! Parang nag-expand. Ang tawag sa experiment na ginawa natin kanina ay isang proseso na tinatawag na frost weathering. Ang frost weathering ay isang mechanical weathering na kung saan kapag umaba ang temperature, ang tubig ay tumitigas, causing it para mag-expand siya. Sa pamamagitan nito, ang yelo ay lumalalim at kutiyundi nagkakaroon ng mga bitak, ang mga bato na nagiging sanhi na paglaki ng mga butas. Gabi ang cool na experiment na ito. Thank you for another fun of experience. Mga I-believers, ibuboost natin ang saya sa experiment at science kasama ang ating mga sparkada dito sa Believable! What's up mga ka-i-believers? Kami ang Believable! Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang eksperimento na kung saan ang kailangan namang paghandaan ay dalawang Tupperware at chalks. Sa isang Tupperware ay meron itong suka at sa pangalawang Tupperware naman ay ang gagawin natin ay true shaking. Ngayon, observahan natin ang dalawang Tupperware kung sino ang unang maligito. Ready na ba kayo mga i-believers? Kung oo, let's begin. Sa Tupperware 2, physical or mechanical weathering ang ginagawa dito dahil it causes rocks to crumble. Ang mechanical weathering ay tumutukoy sa proseso kung saan ang bato ay mechanical or physical na pinaghihiwa-iwalay sa mas maliit na piraso. Sa experiment na ito, makikita natin na pupubago ang molecular structure ng chalk. Chemical weathering ang proseso ang ginamit dito. Ang chalk ay gawa sa calcium carbonate na kapag inihalo sa vinegar ay nagaganap ang endothermic chemical reaction na naglalabas ng carbon dioxide gas. Ang dasa ito ay nagiging sanhi ng fizzing at bubbles. I believe... Grabe! Ang galing ng Tupperware number 1! Gusto ko agad ang chalk! Wow! Medyo konti lang ang nabawas na chalk sa Tupperware number 1. Pero may konti pa rin namang changes sa structure. Kaya tandaan mga ka-i-believers, science is fun for everyone! I believe! Mga i-believers, alam niyo ba na isa din sa weathering processes ang biological weathering? Dahil ang mga living organism ay nag-aambag sa weathering, ay maaaring maging bahagi ng parehong proseso, gaya na lamang ng halaman, animals, o kahit tayo. I believe! What's up mga i-believers? Marami tayong natutunan for today's video. Tandaan, science is fun for everyone.